Di man open mic ang mga kauban rek. Di man open mic. Pernamen. Kawawang kalbo. Last game say. Oh, sige rek. Last game. Last game na ka say. Oh, sige rek. Last game na, Arek? Mag-upload pa ko. Sige review rin. Ilang tabangan lagi? Kuya, pagpalit eh. Selfie. Tapos si King. Ay, ibigay say. Wow. Sukol ta. Tara. Iya. Tara, chupo sa YouTube bago. Wala. Nakabutang. Butan niya ng buhok ba? Walang puti. Sa tarek. Kamu asa ta? Berapa? May kalaban eh. Kamang ay. Yawas kita sa shotgun ay.
Ano naman, noon sa? Uwi na, no? Uwi na? Tama. Mabuhi na, mabuhi. Ay, nabilin, Rick. Wag, wag. Parang kauban. Awit lang, Soy. Dili na ako rin. Ha? Patay na ako ah, patay na ako ah. Naman? Uli, kaya ko shotgun si Ay. Grabe. One shot ang nakakuha sa kawa. Cheater na? Oh, cheater. Duwag, bag ni mo rin ko eh. Ha? Masa na, nagpa-top up ka ng bag ni mo? Oh. Pili ba top up, Rick? Hindi man si Gunta. Unse ko na, load lang no. Oh. Asa ni mo na siya ikuan, Rick? Bomber pack mo na eh. Ha? Bomber pack mo rin ako. Oh. Asa ka magpakwana na? Sa center point, dili. Hindi man. Pwede? Pwede ba cellphone? Dili, layan sa cellphone, Rick ay. Pwede cellphone eh. Pwede cellphone. Sa cellphone mo, kuhan, gatap up. Ay, sa cellphone ka nagkuhan ba? Ah, Nga. Ato ka sa event. sa inventory. Event na, di ba naman nakabutang na event? Na yung mga pusil ng mga VIP. Bunuto nila. Ah, Nasa ubos ito na nakabutang na ako. Mura diamond. Dito, pislito Ah. na nimo. Madam na sa Google dayon. sa Google. Oh, madam na sa Google nga. Daw na sa YouTube naman, sa YouTube na. Ang yana. Tinga na ko, Rick, sa akong kuhan, sa kumangkod, sa cellphone niya. Oh, testing eh. Ay, open ako, dagan man tuglod. Top up na ko eh, lain kaya ako, kadulungay na Grandmaster ka, Rick. Inyo, mga gyapon ng akong karakter ba, mga kuhan niya ba, wala lang gyapon ba. Marga pang set. Wala nga eh, lain kaya akong mga karakter, wala pa eh, kuhan nga mga bag. Unsa pa may mga sanina. Hi. Naman ko eh, Diamond nga, naman sila Diamond nga ipanghatag. Bali akong Diamond Nagani? nga niya. Pugma, siguro mag-hatag na po sila, 100 ay Gunta. 150 na nga Diamond niya. Dili man mapuslan. Ay, palit na lang ako sa gunsa eh. Wala lang gyapon. Ganto ko tong bomber pack ng music pack to. Ha? Yung tawag mo bomber pack, music pack. Sayang kayo. Tarare ko, nagmotor-motor, nag-joyride ang mga buwang. Kaya Nag-joyride. to what? Ungo, skillet rin ng kamang-kamang. Kasi nga rin, naging-cheat ka rin, Rick. Nag-cheat ko ka, Rick. Paglaro kay Rick. Okay. Ah, ano na this? Ano ba na cheater na eh? Ayaw kayo sa pananaw nila? Ha? Ano ba cheater na eh? Ayaw kayo pananaw nila? Oo. Patakaraktiran cheateran eh.
Laba pag naka times 8. May kalaban ng balaya ba? Oo eh, alam na kayo. Hindi tawag bullet, wala man. Para shotgun. Oh, Para paspas sa reload mo ba? Nindot na, inigipitan na Eric. ano eh. Naga, SMG ganun ko na ko ano. Shotgun. Hmm. Hindi ko na yung shotgun ako, di ano ko SMG. Isa na lang may kagoy trick ba? Last na lang, gamay na lang. Grandmaster na Nakuha pa sa bilog eh. No gani, gamay na lang. Basta cheater lagi, alam na kayo. Adlo ka po ning kanan eh. Ngit makayo. Antay dia, ripon ka dia. Yan, ikalaban, dagan kayo. Dagang kalaban. Panguwar ang sakyanan eh. Huwag kang maglaban. Ha? Panguwar ang sakyanan, mga bastos kayo. Ah, patay yun ko. Tulong sa ko. Ay, pagkita, dra, tago ng kanal-kanal dia. Ranarik. Ranarik. Ay, lagtira ha. Kadlo. Marunong kay mga buwang, marunong mga Naghan na sila, Rick. Wala nang kagbala na. Murag tanod. Nurbe. Nagdala, nagbara. Ay, kumpensa, nagdala, nagbara niya. Ay, mga, man pa lang na, chicken dinner. Puspusan mo tagbarang daw na ni. Pero, parmol. Ah, parmulo din sakyan. Pero ito ka na, masakyan mo na, no? Ay no. Masakyan, ano na, oh? Mura ka trabaho na sa Happy Foods. Larga. Trabaho sa Nakor. Drive ito parmulo. Siya nga, Ay, ga YouTube ako. Soy. di YouTube ka? Oh, kanegi. Post ka na sa YouTube ron. Oh, sige, kuha na ko, ingon lang, i-chat lang sa ko ha. Eh, butang to Jeric Gaming Asa sa Jeric Gaming. sa YouTube. Nakabutang to Sige, picture ako dito buhat sa ko post. na Rick. Recording ra man eh. Buhat ko na Rick. Ako kinang i-post gani, Ah? last game kay ko karon. I-post na siya, dali ra may pag-post ana, load Dali na ra gani. pabuto nimo. Adlok mo mulang ngayon si pusilon ta. Ay, gadlock. Tagaladol. Yee. Langoy, bana tag langoy do. Ano, nang lupad-lupad ang masakyanan, Rico? Nang lupad ang masakyanan. Yawa na no. Ay, kanan sila, dag-race na sila mga sakyanan. Wala na. Kuya, magbaklayan na Rico, dagko ang bagtak ng mga Rick. Dagko mo lang. Ay, namatay ba ako, Rick? Buangay. At panganay may itong nakakuan. Itong isa, Unsa di kita latong isa? one shot nga. One shot nga shotgun, bariyana si mo ah. Ay, bularo. Hmm. Logi kay. Ay, sakage. Uy, sarkage, patay nito ko. Hintay kayo. Sa'yo na na. Wala na Rick. Nakuha na Rick. Nakagili. Dili na. Gusto ka na pang itaon Rick. Lancer. Nalalancher na lang. Bantay na. Kamang-kamang ra ng bullshit diri ba? Naragyo na dra Rick. Lumlum ra na ng kabagnutan. Lagot na ito sakyan nung
kuan gud rek katong panglumba nga sakyanan ba. Unsa? Tong sports car? Kato panda. Oh. Maulo naman day ka ato di ay. Ulo ka to eh. Hmm. Kapag yung armor Iya, truck. yan cheater ba? Nindot to kay. Nindot nang lawin sakyan rek. Ay, nagkakay-impas ni bullet. Tara na, bulit na. Tara na, pas-pas na nga na rek. Tagos ako. Ha? Tagos ako. Ayaw ah, makatago sa buwang eh. Hadlock yung kalaban ay. Yawa, di po ka makita na Derek, no? Wala na yung kalaban eh, putur. Lolo, patay ka Derek. Patay ka Derek. Ala! Lo, tuliyon, tuliyon, tuliyon. Ayaw, Lo, tuliyon. Maganda, parang tayo isa. Maganda na ko ha. Wala balik ay, dalawan. Ha? Dalawan kayo, balik. Mag-watch lang ko rek, eh. Gamay na lang ako rek. Grandmaster na ako rek. Sige. Ano ka, Grandmaster mo ha? Gamay na lang. Mga 70% na lang. Gamay na lang yun. Kapit na mag-season 4. Bagsik yung masit pangatag. Mga gani. Yate ba si mag-update na po ng one rek, ang Rose good rek. Ha? Low rank na po nila balik ba. Kaya na ako mag-install, update ang one ba. Ang Rose, mabalik ang imong account sa kanay. Sa Diamond na nagol Grandmaster na mo ha. Balik platinum ay. Excited ko eh. Wala ko pakialam sa akong kuhan. Grandmaster ba ako o dili? Wala ko pakialam. Basta ako. Kuhan lang seat. Oh, gani man. At least na free seat sila. Walang ibalik nila basta na free seat. Gira na sila Rico. Gira nga eh. Gira na Rick. Yate Rico, 0 kill yung Rick. 3 siya biling kalaban. Kill yan. Gira na ganyan no. Atwara. Mapil ta, mapil. Taro. Cheater, mangguro na siya Rico. Cheater guro. Ayaw isa oy. Ayaw. Natago lang ta sa bato ni. Cheater na. Dua yung natumba oy. Yung wala ko siya naka-silencer. Wala, malingaw-lingawan lang sa... Atay ka diri ah. Cheater dyan siya. Oo. Ang tulad ba ng ano, cheater ba yan? Rapid kayo kay... Buntag, pwede ay mag-open ang tas lag-chip. Tanang cheat god. Ha? Punta dili lang pindutan ng ship ba? I-cancel na lang ng ship. Malag makita nila kalaban. Kaya ikaw Gano'n, no? ng ship mang god. Kurot dayon ta, laing kaya eh. Yes, ang tanong na. Pagkamihan siguro na akong bilog. Pagkamihan siguro na ako ng bilog. Pagamaya sa rek, pulo Parang na na lang uban ko, ito. kakamang-kamang rin ng uban. Oo. Magbaga ng kubal silang siko rek. Pa ako nagbitin di ron. Magbaga ng siko silang karakter. Tura, kita na ko siya. Ha? Yatin mo eh, siya mo pa na. Ay, ko bale, naghihira sila. Di ko kabaluan na eh. Kabaluan ako maguba, pero di ko kabalo mo ayo. Gamay na lang rek, chicken dinner again. Mga chicken dinner. Takot na bala ni Garo? Tulad lang rek.
Subutan Para ng takpak ko. para di ka makita si cheater Rek. Ha? Para di ka makita si cheater, butang sa tunga baka ning kuano Rusi. Na kanang pan-joyride pag-asa nga Rusi ba? Saan eh? Na, diri ka Rek, oh, Rek, diri ka Rek, oh. Rek, diri oh. Tuma ka Rek. Patay Rek. Ah, Bullshit na tao to ah. May patawad. good Rek. Kaya pala ta Rek kay kung masunog gud ang Rek, dili na nila tirahon. Tira-gitira ko. Di na nila tirahon Rek. Di na. Nagsige ka niya tira-tira, hambak na lang yun. Oh, cheater Rek oh. Muna siya Rek. Gitir ko na. Oh, Patay ka seryo na. si Muan. Oh, utro po ning isa dayo. Ay, magkauban Rek. Bahala sila magpatay to sa. Basta ako, Matauban. tago lang ako dre. Tago na lang yun. Ano ka po na nila eh? Kaya ako kay kanina Rek, nag-keep up good me. Gitira ko ba eh? Ba't may kabuok ba? Ha? Pinatira ko nila, mga hagyong god. Naugay, kung ginakuha nila, tanawa lang kuan sa kuan, tour nga Rossi. Ano man yun, Nagkamot ta, parang hindi na sila. Manikamot pa sila patay sa tuwa. Wow. Piyawan, matawanan eh. Dayaan man. Yawa, duty na pagkuha ni Ugmarek. Ay, nabrek, nabrek! Ara Rek ko! Bullshit. Pilit na ka Rek. Tura, Ugmarek eh. Sugan daga na to eh. Salamat Rek. Dubular, madahan ako nakapindot. Mapindot pag Thompson, mo na pa eh. Si Esay, di nakasoy. Ah, Kusang sige,